Please teach me. Turuan mo naman ako. You did an excellent job. Mahusay kang magtrabaho. You really have a great sense of humor. Ang galing mo talaga magpatawa. I'm really amazed with you. Bilib talaga ako sa'yo. I admire you. Hinahangaan kita. You look great. Ang ganda mo naman. That jacket looks nice on you. Bagay sa'yo ang jacket na yan. You're an awesome friend. Mahusay kang kaibigan. Your smile is beautiful. Maganda ang iyong ngiti. You smell so good. Ang bango mo. You are so sexy. Ang sexy mo. You look cool. Ang astig mo pumorma. You're awesome. Ang galing mo. You're taller than me. Mas matangkad ka pa sa akin. Your hand is so soft. Ang lambot ng kamay mo. You have long eyelashes. Mahaba ang mga pilik mata mo. My hair is curly. Kulot ang buhok ko. He's easy to talk to. Madali siyang kausap. He is friendly. Palakaibigan siya. You're so kind. Ang bait mo naman. Your voice is beautiful. Ang ganda ng boses mo. You're such a reliable person. Maaasahan ka talaga. You dress up nicely. Maganda ka manamit.